What's up mga buddy, this is your buddy on your screen again and welcome back to my YouTube channel. Pasensya na mga buddy kung maingay yung parang may nagtatabas sa mga bato guys, na napakaingay kasi yung kabilang bahay binamakmak na guys, sinisira na guys. Hindi ko alam kung ba't sinisira yan. By the way ngayon pala, kumakain ako guys, like alam niyo ba, yung mga tao dito excuse me. Ang mga tao dito ay gustong-gusto talaga nila na maaanghang na mga pagkain. Kain tayo guys Kain tayo ng sili na may kunting sitaw. Diyos ko. Kaya nga mga tao dito ay mga hot. Kasi yung mga kinakain nila sili. Kung nakikita nyo mga buddy, unti-unti na tayong nagiging bilog ng mukha natin. Kasi yung mukha natin noon, tingnan nga, i-compare nga natin yung mukha natin noon at ngayon. O di ba mga buddy, mas naging bilog yung mukha ko ngayon, naging bilog na din na siya, maging mangga. Napakatulis ng baba ko noon. Pero ngayon, dahil puro tayo kain, daming kain dito, kaya tumataba na tayo ng konti. Kami dito lahat sa bahay, halos sa gabi kami active guys. Pag ganitong oras like hapon, umaga, tanghali, yung mga tao dito ay wala sa energy. Alam nyo ba yon? Kabaliktaran tayo dito para tayong naging vampira dito kasi gabi na gumigising yung mga gabi na nagiging alive yung mga tao dito. Di ko alam ba't ganun. Pag umaga natutulog, kapag gabi gising. Alas 3 ng madaling araw, nagpipingpong pa kami noon. Ngayon, titingnan natin dito kung ano bang ginagawa nila, no? Diba tulog? Diba mga buddy, tulog yan. Si Kuya James na napaka-active, ngatong oras tulog yan guys, parang vampira. Ito si Ichiboy, chill lang. Isip pa rin yan ng isda pa rin nasa isip niyan guys. Huwag kayong magpapalin lang. Hello, how are you? I am under the water, please help me. Isda ka ba? Isda ka ba? Yun bakit? Wala din ako ngayon, wala akong maisip. So, diba? Tulog mga tao dito pag ganitong oras. Dito, ito yung kwarto nila, Kuis Just. Tingnan nyo guys, O, diba? Nakalak pa kasi tulog pa yung mga tao sa loob niyan. Pag gabi, gising na yan. Para mga vampira nga, diba? The master is always active yan. Yes guys, I'm always active. Basta master, active na siya. Basta master guys, pag di nagpagupit ang master, di pagupit ang mga Syempre na guys. ampas lupa, di ba? But tomorrow we have a haircut session. I have a friend who cuts hair. So, mag-transform na guys. Magta-transform kami to someone, to something. Tapos dito, kung makikita nyo dito mga buddy, Aaron, number 1. At number 1 kabit. So, focus sila dito guys. Netflix and chill. Si Tita Lana. Emily in Paris. Oo nga pala mga buddy, no, may na-remember ako. May nagbigay ng gimbal at ngayon ko to bubuksan guys. Andito pala siya guys, andito yung gimbal. Dito guys, di ko pa to nabubuksan kasi gusto ko i-video ang pagbukas nito. By the way, thank you sa nagbigay. Kay Sir Taco Carlos, your number 1. Carlos Taco, salamat sir sa pagbigay ng gimbal. So malaking tulong to mga buddy kasi magiging stable ang video natin, hindi na maalog-alog guys kasi medyo maalog ako kapag nagbablog eh. Kaya ngayon bubuksan natin to sa kwarto ni Kuya Roy, sa kwarto namin pala. Kasi doon para stable tayo guys. Tara, mag-unbox muna tayo. At sa'yo na mga buddy, andito na tayo sa loob ng kwarto at bubuksan na ba natin tong mystery box. Di pala to mystery box guys. At andito yung background. Ang background natin guys si Kuya James. Kuya James nudity. What's up mga championing? Hi kayo sa needs ko. So by the way guys, meron na siyang supporter badge. Yes! You can be a supporter. No! You need to become a supporter. ASAP. Matay gunting na rin guys. Gagi, di maabre. Hey! Gimbal! So stable na to, stable ba? Stable na yung pagbibideo natin. Kaya na, bubuksan na natin the moment of truth. This is the power! Grabe rin ganda. Hala, murag na espada. Hala, hala ka diha kanindot.
Sobrang ganda! Hala, hala ka. Hala ka diha. Unsaon man eh. Kaya unsaon eh. Kailangan. 7 hours later. Okay na na. Okay na yun. Kalipas ang ilang oras na pag-i-study kung paano to gamitin tong stabilizer na gimbal na to, ay nagamit na natin guys. Ito na po, ganito po ang mukha natin guys kapag magbablog na tayo next time. What's up mga buddy? This is your buddy on Squid again. Welcome back. Di ba? Stable na mga buddy. Sir Carlos Taco, thank you so much. Napakalaking tulong nitong gimbal na to para hindi na tayo masyadong maalog-alog yung ating video. So magiging stable na mga buddy ang ating vlog dahil sa gimbal na to. That's why. Thank you so much Sir Carlos Taco. Kaya gagamitin natin to ngayon. Kaya tara, let's go. Let's do this, baby. Gamit na natin tong gimbal. Tingnan natin kung may nagbago ba sa stability ng ating phone, guys. So, di na ba tayo maalog-alog masyado mga buddy? Takbo nga tayo, guys. So di na talaga siya maalog. Di na siya maalog guys. O tingnan nyo guys, napakaganda ng running skills ko guys. Running guys. Running. Sir, thank you so much po sa pagbigay ng gimbal na to. Napakalaking tulong kasi wala pa akong pambili ng iPhone kaya di pa stable yung camera ko, yung cellphone ko. Pero ngayon, dahil dito magiging stable na yung camera natin at video natin. Thank you so much Sir Carlos Taco. You're the best number 1. Kaya natin gimbals. Okay kayo, mura sa karang kuan na ipagagimbal wa. Hindi daw tanaw, bisa mag-abak ka maka 1 2 3 go. O di ba? Astig Okay, kayo. okay, Kape pit. Simplahag kape. Gusto niyo yung kape guys? Tara, punta na kayo dito. Gusto mo ng kape? Tingnan natin ang buhos. Walay kuan, walay chocolate. Buhos ni Japit Leo Capuno. Look at that guys. Kung gaano nakagaling si Japit guys, nape-pressure na po siya. Go Apit. Di ba parang Quiz James na mga buddy? Di ba guys? So ngayon, maglalaro tayo ng ping-pong kasi ito yung bagong sports na pumunta sa bahay. Sorry. Gogi! Yati salag. Last. Ito. Wala sunod yan. Okay. Ay! For the first time and forever, natalo ko sa Ate Carla sa sa laro. Kahit marami kaming fouls, di pa kasi kami marunong masyado sa mga basic na mga alituntunin ng pingpong. Ang para sa amin, basta maibalik niya yung bola sa kabila, okay na yun. At pagkatapos ng pingpong mga buddy, di nyo ba alam sa compound namin maraming sports? Marami kaming sports dito, di basta-basta, di lang pingpong. Meron din kami dito basketball. Hey! Hey! Woo! What a nice move!
Bye, Kois James, mga kaibigan. Gusto nyong islam dunk ko to sa ring? Gusto nyo slam dunk? Islam dunk ko to, guys. Tingnan nyo kung gaano ko galing mag-shoot. So alam nyo ba kung gaano ako ka-shooter? Tingnan nyo yung ring namin, guys. Malaki, mahabog yan, guys. Ay malayo. Tawa na. Mataas. Diba, matik? Basta si Buddy amo shot. Gusto nyo ba ng trick shot? Easy, easy. Ganun lang ka-basic ang basketball. Kaya nga naging baldado ako noon kasi grabe ang shooting skills ko. Ha, pa yung bari? Ha? Handa mo kumitsa? Walang. Oh, asa naman po ka bari? Ano po? At so yun na nga mga buddy, no, dito ko natatapusin ang vlog na to. Kasi medyo mataas na, guys. Marami nang pangyayari. So maraming salamat sa panunood mga buddy. Don't forget to like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel. At tignan nyo to mga buddy. Dahil pawis na pawis ako ngayon, kaya ko tong i-shot sa ring. Kasi nandun yung ring namin eh. Kaya ko tong ipasok, guys. Look. So ganun lang ka-easy. Basta si buddy. Peace out.